Hello mga lalabs! Sana okay yung ating internet today. Lagi na lang sa tuwina. Hello, mga love, shout out! Good afternoon, everyone! Good afternoon, everyone. Wala palang ilaw. Mga lalab, good afternoon, Madam Ara. Ay, buti naman ngayon okay yung ating microphone. Walang topak. Walang Rodi Lalab, 11:13. Migalab shout out. Alona Galino. Lalab, migalab shout out. Sana okay yung ating connection ngayon. Kahapon topak. Hello Lalab Aluna, Madam Ara, migalab shout out. Ayan. May sound ako Madam Ara ngayon. Pabio. Ayan. Marami ngayon nagkalat mga maingay sa lansangan. Yan, palablab ako mga lalab, Madam Ara and Ella's vlog. Lagi na lang sa patamsak mga lalabs. Ano tong ano? Papaya isang puno, tatlong sanga. Oh my God, this is triplet. Tatlong sanga pero ano, maraming bunga. Wow. Madamara yung papaya mo sa labas ba to ng bahay mo? Madaming bunga, tatlong sanga. Wow. Ayan. Dahil mong papaya. Pobreng Manglalakbay TV Tamkis Gandang host. Lalab, migalab, shout out. Pobreng ano, Manglalakbay. Buti yung ating microphone walang tupak ngayon. Ayan, Madam Mara, pulwat sa imong papaya. Sa papayang malalaki. Madam Daisy, migalab, shout out po, Madam. Good afternoon. Ayan. Migalab, shout out sa inyong lahat, mga idol. Ayan si Madam Mara, si Madam Daisy. Ayan, mga sikat yan, mga lalab. Mga famous. Famous na mga ano, Dan ads. Mga famous yan na mga live streamer. Dazzle Vlog, lalab, migalab, shout out, Dazzle. Lalab, Dazzle, mega sardines. Ayan. Migalab, shout out. Everyone, hi, sister, from Dazzle Vlog. Pabio naman po, gandang host. Yan si Madam DC, lablabin natin. Wow. Speaking ano, Tatahuan, Tamsak host. Tatahuan lalab, migalab, shout out. Pobreng ano, Manglalakbay. Landmark ng mga hapon po lalakbay, landmark. Yan pala ang landmark ng mga hapon host. Baka may kayamanan dyan lalabs. Baka may mga nakatagong pinto dyan. Landmark.
Masa na yung cellphone mo, ma? Danara from Tatawan, sana all famous. Famous yan, si Madam Daisy and Ara and Elos Vlog. Yan mga love-love nyo yan, malalaki yung kanilang mga malalaki yung kanilang mga subscriber. Daisy yan, Madam Daisy, ayan. Malaki rin yung kay Madam Daisy. Saleram Gamer Lalab, grab shout out. Saleram. Nagloading yung bunganga ko. Nakabuka. Oh my God. Ayan, nag-start na naman mag-loading. Oy, panira talaga to sa live. Kailan ba magiging perfect yung live natin? Lagi na lang naglulok ko. Ayan, 6 million mega live shout out mga lalab or 3 million and 5 thumbs up. Ayan, Saleram Gaming lalabs. Good afternoon, my friend. How are you? On the way, DC from Pobreng Manlalakbay. Madam Daisy, on the way na si Pobreng Manlalakbay sa iyo. Ayan. Ayan mga famous si Madam Daisy. Yung live niyan is alas 6. Start ng alas 6 ng gabi. Si Madam Ara mga 2 p.m. 2 p.m. mga lalabs. Ayan, salamat po sa 4 million and 6 na tamsak mga lalab. Naririnig nyo ba yung boses ko mga lalab? Oy, naglulukod na naman yung ating microphone. Ayan. Ayan, salamat po sa inyong lahat dyan mga lalabs. Daisy Udulan, hello guys from Dazzle Vlog. Ayan, on the way, DC. Madam Daisy. Alona Galino, Rodi Dan, lalab, Rodi Dan, si Alona sa'yo lalab. Alona Galino Dan, already to you, my friend. Rodi. Alona lalabs. Ayan. Clap, clap, clap ng clap your hand. Clap, clap, clap ng clap. Mama! Shout out! Cellphone mo raw, ma. Dang, cellphone ni mama, dang. Aren? Hindi man ako nagkukuha. Ayan, Alona Galino lala 4 million. Mag-love shout out din sa cellphone ni mama. Uda sini. Sino ko ni mama to? Grabong pa nga ako. Kanya ko nagto. Aswang. Mga lalab, thank you. Nalaglag lang yan. Dan Paul watching Daisy from Poringman Lalakbay. On the way sa Nakapin Gandangos from R&L Elos Vlog. Ayan, Madam Ara, on the way si Pobring Manlalakbay. Ang alam ko, dikit ka na dyan lalabi. Si Madam Ara famous. Si Madam Daisy famous. Ayan. Pag nagpunta kayo sa kanya mga live, mga lalab, makikita nyo maraming tao. Nag-aagawan. Ang haba ng pila dyan sa mga live na yan kay R&L Elos Vlog. And also, Pobreng Manlalakbay, nagla-live ka ba? Ano oras ba yung live mo? Lalabs.
Ayan, 4 million. Salamat, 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 salamat. Aking short video mga lalab. Kaya naman mga lalab, wala pang 1 minuto yan. Ayan. Pobre lalab, pobre. Baka masira yung upuan. Ayan, 3 million. 6 thumbs up. Salamat mga lalabs. Diyan natin ganyan para makita yung ano yung bintana. Wait lang mga lalaba. Kuha ko lang lalab ng tubig mga lalaba. Wait lang po. 1 minute lang lalab. 1 minute. 1 minute. Dasil Vlog, what happened to you, lalab? Why you are so red? What happened to you, baby? What happened, baby? Oh. Baby, my love will see you through. La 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 li la li la la la. La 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 la. Dansa nakapin from pobreng manlalakbay. Lalab, maraming salamat sa iyong ano, sa iyong support. Thank you for your kind and consideration. Ara Pabyo naman, gandang host. Ayan, from pobreng manlalakbay. Mega love shout out everyone. Ang mga ano ngayon, mga kandidato ay ano, sobrang busy. Kinakabahan na din sila makatulog kung anong magiging resulta ng butuhan. Kung mananalo ba sila o hindi. La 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 la. He he he. Dasil Vlog lalab. Share my life, my friend.
Bibi, sara cellphone ni mama mo, Bibi. Where are you now? Ayan, 5 million mega love shoutout. Mga kandidato ngayon, mga busy mga lalab. Busy sila ngayon kung anong gagawin. Ayan, salamat po sa 5 million mega love shoutout. Lubot pala i-teach, kaya pala hina. Hasil po ni Mama mo raw. Wala. Pasabihin mo, dali na. Nga na yung ita mo doon ang kinakaon niya, sure. Oh, kalay ba ko? Dali na! Sabihin mo na. Magay ka sa live ko. Mega love shout out 4 million! 7 thumbs up! Thank you so much! Dali na, baby. Sana cellphone ni mama mo. Sabihin mo raw, dali. Goodbye! Oh my God! Why you want to go? Don't go. Oh, don't go, my friend. Where you want to go? Don't leave me alone, my Dazzle vlog. Hindi kaya, di mo buksan naman. Switch. Alam mo yung cellphone ni mama mo sana. Cellphone ni mama, kunan mo. Goodbye. Oh, you're going to church. Okay, no problem. Alcohol yan. Dali na, baby. Sabihin mo kay mama mo. Parang ko lang si mama lagi ko electric fan. Nasasado. Sasado ko ng electric fan. Sabi sa'yo, Mama, din. ginagamit ko. Kuno mo na sa cellphone. Ata. Gumaling ni kasi ito. Go away. Lobat. Di-charge ko. Pobreng manlalakbay, naka-apply lalab sa isang sipi ni Madam Ara. Ang imong video. Life Journey and Miracles. Lalab, Nigalab, shout out, hello. Tamsak, lalab, salamat sa patamsak mo, lalabs. Life Journey and Miracles. Thank you. Lalab, salamat. Tadan! Host, good morning! Lalab, yung Life, Migalab, shout out!
Yung Gyu. Nice to meet you from yung Gyu Life. Ayan, salamat mga lalab. 8 thumbs up. Thank you. Host pin on the way done, please connect my Dosingo channel. Dosingbo channel. Ayan. Live on the way done. Ayan, from yung Gyu Live. Like ka. Down si papa mo YouTube. Bukiniki, ako password. Tangi. Kasi mo password. Buksan mo dali. Saan yung cellphone ni mama mo? Buksan mo dali na. Kaarakan mo, bibi. Please connect yung butamsak dan host. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak mo, lalab. Yung Gyu Life. Thank you so much, my friend. Dan na kayo nakapin mga lalabs. Dan na, baby, open mo na. L3, my friend. Hello, everyone from L3. L3, my friend, how are you? How's everything, my L3 friend? How are you, lalab? New workout. Ayan. Haba video ni pobreng manlalakbay, uy. Times 2 mo, Madam Ara. Madabilis lang yan matapos. Times 2. Times 2 mo. Second lang yan, tapos na. Lovely host from L3, lalab. Kumusta ka na, lalab? Oy, L3, how are you, my friend? Your channel is now big. Big house. Lovely host. Thank you so much, my friend. I will check your video, my friend, DTS. Ayan, mga lalab, salamat sa 5 million. Workout, lalab. I'm gonna watch your video, my friend, L3. Lalab, 290 lb shoulder press drop set. It's very difficult to carry this one. It's so heavy. If you hold wrong, problem for you. Wow. You have a strong body. I am watching, lalabs. L3, your video is only shorts. 1 second your video, my friend. Pa-support naman from Life Journey and Miracles. Ayan. I-support natin si Life Journey, mga lalabs. Life Journey and Miracles.
I already watch. My friend L3. Life Journey pa support mga lalab. Life Journey. Wow, si Madam Life. Nasa beach. Wow. Enjoying both seawater and river at Nahar Ibrahim Bali Summerscape. Ayan si Madam Oy. Napakasexy ni Madam Oy. Ayan. Oh. Oh. Madam, watching mga, Madam with your friend, Madam Life Journey. Wow. May dala kang dogs. Tamsak Danos from yung Life. Lalab, thank you so much sa patamsak. Thank you, my friend. Bibi, nasan na Bibi? Magandang tanghali, Wonder TV Lalab. Migalab, shout out. L3 Dan Paul Tusok at Tamsak Connected. L3 Lalab. Kelly return to Lalab. Life Journey. Already connected harang from Life Journey. Lalab, salamat sa imong paharang Lalab ha. Life Journey. Dan na po kayo nakapin mga Lalab. Salamat sa paharang mo Lalabs. Life Journey and Miracles. Nawawala na naman tayo ng sound, mga Lalab. May sound ba si Os, mga Lalab? Naririnig nyo ba ako? Ads inserted. Ayan, thank you. Lalab, salamat sa paharang ha. Salamat sa inyong lahat dyan. Dan na po kayo nakapin mga Lalabs. Sa nakapin, dan na po kayo kay Life Journey tayong mga Lalabs. Ayan, dan na kayo kay Madam Ara mga Lalab. Life Journey tayo, Life Journey. Ayan. Salamat sa papinos. Walang anuman Lalabs. Ayan, palablab ako nakapin mga Lalabs. Life Journey. Ay, mali. Isa pa.
Pala-vlog mga lalab, sa nakapin mga lalab. Like join na sa bahay mga kulalab. Napanood ko na yan yung ano mo. Kita. Ano ba naman tong mobile na to? Ayaw gumana. Bulyosihos! Switch account. Ayan, Dan, pobreng manlalakbay. Tinapos mo talaga, Madam Ara, yung ano niya. Tinapos mo talaga yung kanyang video. Ang haba, tinapos mo talaga. Puntahin sa'yo mamaya. Pakasipag mo talaga, Madam Ara. Pero alam mo, Madam Ara, yung aking FB page nasa 6K na. Mas mataas pa yung Facebook page ko kaysa sa YouTube. Pero hindi pa naman ako monetize. Pero nakaka-receive na ako ng mga star doon. May mga nagpapalipad na star. Anim yung dapat mong ma-unlock. May na-unlock na akong 2. Kailangan ko pang ma-unlock yung ano, yung live stream. Kailangan kasi nasa 60,000 ay 600,000. Samantalang nakaka 10,000 views pa lang ako. Ilang buwan pa kaya bago ma-reach yun. Pero malay natin one day, bigla ko na lang ma-unlock yun, ma-monetize yung ating Facebook page. Yan mga lalab, meron akong mga lalab, Facebook page. Baka kung meron kayong mga ano dyan, kung nagre-reels kayo mga lalab, madaan sa inyong wall yung aking pangalan is Islandsky Vlog. Baka naman mga lalab, papalo na din. Ayan. Same lang, kung nakikita nyo ko dito sa YouTube mga lalab, meron din tayo sa Facebook
page ko. Ayan. Islandski Vlog mga lalab. Meron tayong 6.1 followers from Facebook page. Ayan. Ipe ko din may star na pero di ako active doon. Manamara, ang dami mong followers dito sa ano, sa YouTube mo. O, pwede mo naman yan ano. Palagi kasi kung ano doon, palagi akong nag-upload ng video. Malay natin one day. Good afternoon, I'm watching from Japan. Lalab, Japanese friend, how are you? Mega love shout out. Wala namang imposible sa Panginoon. Pray lang. And after maybe soon, bigla na lang na malalaman natin na monetize na yung aking channel. Yung aking page on my Facebook. Malala, pag napadaan man sa inyo mga lalab, kung meron kayong mga ano dyan, mga Facebook, baka mapadaan yung pangalan ko, Islandski Vlog. Ayan. Papalo din ako mga lalags. Dalawa na yung na-unlock ko dun, ano, Madam Ara, yung aking star. Naka-receive na ako ng star, saka yung, ano, yung parang subscription. Yun pala yung ano ko doon, na-unlock. Yung magsa-subscribe sila sa aking channel, then magpipay sila ng 51 pesos, yun lang. Mababa lang yun. Subscription yun yung naano ko, na-unlock. Wala naman masamang susubukan natin mga lalabs, di ba? Malay natin one day bigla na lang mamonetize yung aking page at marami akong taong gustong tulungan pag yun yung na-monetize. Walang imposible sa Panginoon mga lalabs, basta marunong kayong magdasal. Ayan. Life Journey and Miracle, dating dikit sa'yo, Sir Bruchito, mega love shout out. Sir Bruchito, meron din tong FB page. Iwan ko lang kung nare-receive niya minsan na nag-upload ako doon. Minsan nagla-live ako, nagluluto. Mega love shout out, Ali. Hope you're having a great weekend. Ian Lalab, mega love shout out. Why you are angry to me, Sir Bruchito channel. Love you so much. Active din tayo sa ating FB page. Wag mo kung yan follow, Sir Bruchito doon. Mega love shout out, Ara from Ian Watch Official. For million, mega love shout out, Sir Bruchito. Good afternoon. Good afternoon, Sir Bruchito channel. Madam Ara, mega love shout out raw from Ian. Sir Bruchito, where are you na, Sir Bruchito?
Ayan, salamat po sa 12 thumbs up mga lalabs. Ano ba yung pangalan mo, Madam Ara, sa page mo, Madam Ara, nang mapalo kita? Hi, Ian Wash. Mega love shout out, my friend from Ara and Elo's blog. Si Ian, ano to, ibang lahi at tingnan natin go to channel. Ayan. Taga ibang lugar. Si Ian is from other composer about that. Kahanap buhay, mega love shout out. Tamsak dan puhos. Kahanap buhay. Lalab, mega love shout out. Kahanap buhay TV Tamsak dan. Lalab, salamat sa patamsak mo, Lalab. May jacket ka na po. Thank you for always having fun live streaming from Japanese friend. Lalab, thank you so much for supporting my channel. Thank you. Lalab, salamat sa iyong patamsak, Lalab, ha. Kahanap buhay. Tingnan nga natin kung nakadikit ako sa iyo. Tingnan natin, go to channel. Ang laki ng bahay mo, Lalab. 5,000. Ayan. 5.02. Ayan, Lalab, watching sa imong dugi-dugi. Kahanap buhay. Kahanap buhay sa iyong dugi-dugi. Ayan.
Ang paggamot kay Kirat. Nangyari kay Kirat Lalabs. Ang sweet naman ng Kirat mo, Lalabs. Ayan, 13 thumbs up. Mega love shout out. Mga love, kahit kayo nakaupo, galaw-galaw para di ma-stroke. Life Journey. Ayan, love-lovin natin mga love si Life Journey. Introducing today's shrimp tank to everyone. Ayan. Lalab, Japanese friend, you connect to Life Journey Love and Miracles on the pin. Samantha Vlog, hi, I subscribe. Lalab Samantha, mega love shout out. Thank you, Lalab, thank you. I'm gonna give you jacket. I'm gonna give you moderator, my friend. I will check your channel, Samantha Vlog. This one is your main channel, Lalab. 35 subscriber. Yogurt, you have yogurt. Samantha, full watch, Lalab, sa imong ano to, ice cream, nice sweet. I love it. Great yogurt. Yummy. Wow. Samantha. Wow. You are so beautiful. I have upload video very funny. You are so beautiful, my friend. Your face so beautiful. Yeah, my cousin fall on ball ride for the first time. This one, Lalabas, ha?
Watching lalab, Samantha lalab, your video lalab. This one your cousin. She is very beautiful. Same like you. Ayan. Oh my God, this is very scary. Live lalab, thank you so much. I am watching lalab, your cousin. Oh my God. You know the people in your country, lalab, they don't care even they are showing the bat. But you know why? Here in the Philippines, is somebody will do like this, everybody people will watch. But there I saw some people, they don't care. See, they are showing the sexy body of your cousin, but the people around there, they don't care. But here in the Philippines, oh my God, everybody will come to see that girl. No sound, host. No sound. Why like this? No sound. I have sound lalab. Sometimes like this. Voice. Kahanap buhay. ATM. Ayan. Lalab, Paul watch. Done watching my friend. Samantha. You know my friend Samantha, I said, you know the people around there, they don't care. Because you know your cousin, they are showing the bat. But you know why? If that lady here in the Philippines, maybe everybody will see. Hindi niya ako na Malalabay na yung ating sound. Ay, ambot. Mga lalab, di pa rin ba narinig yung boses ko? Ayan, may sound na ba? Sometime yung ating sound nawawala, mga lalabs. Now it's okay. I said, lalab, you know, there, that lady, your cousin, they are doing like that. But around there, they don't care. No, they are not. See that lady, they are doing like that. But here in the Philippines, if someone do like that, showing bad problem, everybody will come to see that girl. Yes, it's your cousin. She's beautiful, my friend. She's beautiful. Samantha, your friend. Sometime my microphone is problem. Hello. Sometime my connection is not working properly. That's why my microphone sometime is not working. At po sa 2 million watching. Samantha, my friend, thank you so much, lalab. You connect to life journey, my friend, Samantha. Shala
I will buy new microphone. I will order online. Shopee. Ayan, Shopee. Bikini Men. Shopee. Mega Love, shout out SMTB. How are you, my friend? The sound voice is late. Yeah, it's okay, Lalab. At least you hear me. Tamsak 14, my friend. Thank you. Maybe I need to buy new one because my microphone is not working well. Live journey lang mga lalabs. Please connect on the pin SMTB lalabs. SMTB. Wow. Somebody you love. This is handsome guy. Look at this. Nice yung smile ni SMTB ah. SMTB. Dan watch try move your microphone. Okay, I will move. I already move lalabs. See? Asan I will buy new microphone lalabs. No problem. I got salary on my YouTube channel then I will buy. Big thanks sa lalab. Ang laki ng bahay mo, 26K. $26.9K your subscriber. Ang laki ng bahay mo lalabs. SMTB, nakadikit ka na sa akin lalab. Dumikit ka na lalab. Ayan, dikit ko rin to sa'yo lalab ha. Ayan. Ayan lalab oh. Oh, dan lalab. SMTB, ang laki ng bahay mo lalabs. Beke naman. Late yung ating voice mga lalabs. I don't know, my microphone is problem. Oh. Kailangan na ito mga lalab palitan. Itong microphone natin minsan nagloloko. Ang hirap niyang sumagap ng ng signal. Arnel
Arnel Vlog, mega love shout out. Arnel, patamsak on the way sa'yo, host. Yalat, come here na. Arnel Vlog. Ay ano, SMTV. Ang laki ng bahay mo, lalabs. Nasa 26K ka. Sana all. SMTV. Kaya lalab, Arnel Vlog. Parang dito banda may ano siya. Hello? Oh. Dito banda sa gilid. Ayan, nakasagap sa gilid mga lalabs. Ayan, salamat. Your voice is late. Try don't use microphone. Okay. Okay, fine. Lalab, if I will not use microphone, you cannot hear me. Sana ba yon? Si ano, SM TV, nagpa-cute lang. Chuck in the bin your microphone. Oy, SMTV. Huwag ka mag-alala. Malapit tayo magkaroon ng bagong microphone. Oh, o nangyari sa nabuang na tong ano, battery low sa rinto. Ayan na. Power saving. Oh. Magcha-charge. Oo. Sa rinto, nagluloko. Wag kang mag-alala ano. SMTV, naka-order na tayo soon. Magiging maganda na yung microphone ko. Anong nangyari? Naglo-loading. Mga lalab, nag-loading tayo mga lalab, nag-loading.
Lisongson, mega love shout out. Lisongson TV, 15 tamsak lalab. Salamat sa patamsak. Ayan, baka SMTV, gusto mo kong sponsoran ng microphone. Oy, SMTV, hindi ako never akong nagloko mo mga lalabs. SMTV. Oh my God. Lobat. So mga lalab, magkakaroon tayo ng magandang microphone. In God's will. Arnel Lalab, Arnel Vlog. Oh. Oh. Wow, looking for looking for so long. Yung microphone. Sabi siguro ni SMTV, ang likot naman ng host na to. Nawala. Oy, SMTV na sa ibang bansa ka ba? Tingnan ko nga yung profile mo, SMTV. Go to channel. Ayan. Meron pala tong schedule ng live. Tamsak, alas 4. Oy, SMTV, ang aga naman ng live mo. SMTV, ang aga ng live mo 4 a.m. New upload from L3. AM? Arnel Vlog Lalabs, Arnel. Nandito pa ba si Arnel? Narinig mo ko Arnel o hindi? Tapon ko tong microphone kong sira-sira eh.
Mga lalab, no worries mga lalab. Ngayong katapusan ng November, baka tayo makasweldo, makabili tayo ng bagong microphone. Itong microphone kasi natin mga lalab, matagal na tong panahon. Gamit ko pa to mga lalab sa abroad. Dinala ko lang dito pag uwi ko. Baka dahil sa tagal na nito kaya naglulo ko. Lalab, Mr. Perfect, mega love shout out. Mr. Perfect, how are you, lalabs? Where are you from, ma'am? Mr. Perfect. Mr. Perfect.
Inom lang ako ng tubig mga lalaba. Wait lang po. Love, life journey love. Thank you.
Samantala Loves, thank you so much. My cousin bra pull out and the video. Your cousin so funny. Lalabs. Samantha, your cousin so funny. Did you hear me, Lalabs? Your cousin, ano? So funny, your cousin. Yeah, that's why Lalab, my microphone is sometime it's problem. So Lalab, I'm gonna buy new one. Lalab Dragon Gaming, mega love shoutouts. Oh my God. Di pala ito nakasaksak.
Lexter Hiking Lab, shout out, Lexter. Payakap Munting Bahay Kubo ko host. Lalab, you have no moderator, Lexter. Samantha Lalab, did you hear me now? Because my microphone, I don't know, it's too much problem. Lalab, Lexter Hiking Lalab, nakadikit ka na sa akin, Lalabs. Nakadikit ka na ba? Ayan, Lalab, nasa bahay mo ako, ha? Durano Eco Farm. Mamaya lalaba kasi lalab ano to oh. Kailangan ko pang i-update yung mga ano ko lalas, mga alagad. Ayan lalabo. Ina-update ko pa yung aking mga alagad. Ayan oh. Kailangan ko pa lalab karapatan lalab may galab shout out. Dan Dikit Ol Kalimbang host. Yan lalab sa bahay mo ako. Lexter. Karapatan natin TV lalab may galab shout out. Ayan, salamat po sa 16 thumbs up, mga lalabs. Nagwi-welding kasi mga lalab na yung ano natin, connection. Nag-iikot-ikot.
Ayan, Lexter Lalab watching. Mamaya Lala, pag na-update ko yung mga lagad gubiyan kita Lalab ng 10 ha. Lexter. Screenshot ko na lang yung pangalan mo Lalab sa. Lalab Lexter. Nasa 631 ka Lalab ha. Mamaya pag naayos ko to. Yan Lalab, so i-update ko pa kasi Lalab ha. Inilalagay ko pa yung mga ko dyan. I-update lang pala. Ayan. Mamaya ayusin ko to.